Tingnan nyo guys. Aakyat ako sa taas. Tapos, titingnan natin si Buknoy at si Monang. Kasi si Monang, pinupuntahan yung anak niya dito sa taas. Ayan. Tingnan mo muna si Monang dito sa kabilang kwarto. Monang! Ay, ito na si Monang. Oh. Si Buknoy nasa kabilang kwarto, sa kabilang bintana. Tapos si Monang dito naman sa kabila. Ayan. Yan yung ginagawa ko araw-araw sa kanila. Kasi umaakyat dito sa bintana, hindi na kayang bumaba. Dito pa sa kwarto. Kaso yung anak niya nasa baba, binaba ko. Ayan. O, kain ka na. Kain na, dali. Kain na dyan. Ito naman yung isa. Ayan, dito naman sa kabilang kwarto to. Dito naman siya sa kabila pumupunta kasi si Monang sa kabila naman. Ito naman siya. Ngayon, papakainin ko naman siya sa baba. Araw-araw yan mga ka-viewers. Ginagawa ko sa kanila. Lakad na doon na. Monang, kain ka na be. Kain na. Kain na. Ayun, pagkain mo. Mamaya yung anak mo nasa baba. Sige na, kain ka na dyan. Lakad na, Buknoy. Baba. Alam na alam yan. Halika na, Buknoy. Buknoy. Halika na, kain na dito. Tara, dali. Punta ka na doon. Parang maisip. Akit na dito, oh. Halika na, kain na dito. Dito. Ayan. Yan, araw-araw yung ginagawa ko sa kanila. Kukunin ko sa magkabila ang kwarto sa bintana. Kasi doon yung tambayan nila. Hindi na kaya bumalik sa baba. Ayan. Yung ginagawa mo dyan. Papakainin ko na sila. Diyos mio, Santissima, Purdong Pur Santo. Teka lang. Oh, huwag niyong pakailaman. Shadow of your smile. Maghintay. Isa naman. Social. Ayan. May kanya-kanyang ano. Asa na si Gohan? Dito. Wag. Diyan. Dito. Akyat. Hoy, dito. Ayan. Dito. Kabila. Puti. Puti, doon ka na. Dito ka, huwag ka na dyan. Yan. Ayan, huling-huli. Yung aso ng papakainin ko. Panghuli si Fruity. Ayan sila. Magkulang pa dyan. Ayan yan.
ginagawa mo?